Hello everyone at welcome po sa ating channel. This is Coach Jarret. Nagulat yata kayong lahat, bigla ako nag-live. Ang dami ko po kasing nababasa kanina, so nasa mood akong mambasyo. Ayan mga kaibigan, okay? So maraming pong salamat sa inyo pong patuloy na pagsuporta na kahit po off schedule tayo nandito po kayo. Maraming pong salamat sa 91 po na nasa Facebook at ilan ba to? Sa YouTube, 224 na nasa YouTube. Ayan. So maraming pong salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa ating mga moderators na nandito ngayon. Okay? So I hope that you enjoy our live for today. Ayan. Oo nga, nasa mood ako ngayon eh. Ang dami ko kasi nababasang article. Ang dami ko naririnig na balita na parang, mukhang kailangan ko yata mag-live ngayong araw na ito. Pero ano lang to, parang wala lang, makapag-react lang tayo ng konti. Okay, so, mga kaibigan, kung first time nyo po sa ating channel, please click subscribe. Okay, may subscribe button po tayo dyan sa baba. Also, pa-click na rin po yung notification bell para alam nyo po kung kailan po ako naka-schedule ng live. Kahit biglaan, nanonotify kayo. At para malaman nyo rin po kung may mga bago akong uploads. Also, don't forget to like and share this video, pati po yung ating mga ina-upload na replay. Paki-like and follow na rin po tayo sa ating Facebook page. Ayan. So, mga kaibigan, kala niya na naginip lang kayo. O, kahapon hindi ako nakapag-live kasi I was at a family gathering. So, yun. We celebrated the birthday of my lola. So, syempre, dapat nandoon kasi lola yun eh. Love natin ang mga lola eh. Diba? So, belated once again, happy birthday sa aking pong lola and may you have many more birthdays to come. So, hindi to Monday to Saturday. May nag-comment si Kenneth Reyes, sabi, Monday to Saturday na coach. Hindi po, naramdaman ko lang na parang gusto ko mag-live ngayong gabi. Dahil actually kahapon pa dapat nagngingit-ngit na ako sa inis kasi naririnig ko yung comment ni napanood ko pala yung interview ni Christian Monsod. Tapos recently, ito naman si Howard Calleja, yung isa sa mga convener sa isang bayan. May interview siya sa CNN na parang para sa akin ay hindi maganda pakinggan. Hindi maganda mga kaibigan. Nabubisit ako nung pinapanood ko siya. So dahil dyan mga kaibigan, let's go straight to that. Ayan. Unahin natin yung kay Christian Monsod. Mga kaibigan, dahil this will set the stage for everything. Okay, ulahin natin dito. Dahil ito yung ayan, dito natin ito yung magbibigay sa atin ng idea sa ating topic for today. Okay, so panoorin natin yung sinabi ni Christian Monsod. Ito yung interview sa The Chiefs. Ayun, si Tanda oh. Uy, Tanda! Musta dyan? Anyway. Panoorin natin ito mga kaibigan. Monsod ang tatanungin, may isa pa raw violation si dating Senador Bongbong Marcos na malinaw raw na may tuturing na moral turpitude. Inungkat kasi sa inihayang petisyon for COC cancellation laban kay BBM ang higit 23 billion pesos na utang sa estate tax noong 1991 na hindi pa raw nababayaran ng pamilya Marcos. Kung tama kasi ang interest at mga multa nito, tinatayang lumobo na raw ito sa 203 billion pesos ang dapat nilang bayaran. Sa panayam sa The Chiefs nga ng One News, sinabi ni Monsod na pasok sa moral turpitude ang hindi pagbabayad ng pamilya Marcos ng kanilang daming sinasabi. Kahit 1999 pa raw ito dinesisyonan ng Korte Suprema. Si Bongbong Marcos pa naman ang tinalagang administrator ng Marcos Estate. Dami niyong kinukuda. Wala naman ebidensya. Dito ang petisyon laban kay Marcos Jr. But is that a reasonable time? End of December? Parang mahaba yun. That's too long. You just determine why should that take 2 months? If the COMELEC drags his feet and clearly is trying to drag his feet and say, let's delay this and so on, the people will lose trust in the COMELEC. Yan. Yun lang talaga yung sinabi ni Christian Monsod doon. I don't believe you, News 5. Hindi ako naniniwala sa mga kalokohan nyo. Ayun lang talaga sinabi ni Christian Monsod. But anyway,
Ang sabi ni Christian Monsod, sinasadya raw ni Comelec na tawag dito, pabagalin. Sinasadya raw ni Comelec na pabagalin yung dismissal or ang di ba dismissal o yung pag-disqualify kay BBM. Yan. Sabi kasi dito, dahil sabi daw ni Christian Monsod, dahil hindi lang daw yung personal na tax evasion ni BBM ang may moral turpitude. Ang grounds for disqualification because of moral turpitude. Isa pa raw yung utang na 23 billion pesos na lumobo na nga raw sa 203 billion pesos dahil sa mga ano naman to. Ito naman yung estate tax. Ano po yung estate tax, mga kaibigan? Estate tax po, ito po yung tax na binabayaran ng mga naiiwan nyo sa naiiwan nyo. Buhay pa pala kayong lahat. ng mga naiiwan sa buhay ng mga yumao. Yan. Mga kaibigan, napaka-importante po ng estate tax. Ibig sabihin po niyan, si BIR, kukwentahin niya lahat ng ari-arian ng namatay. Ay, kukwentahin niya yon. Tapos, sisingilin niya yung nabubuhay, yung natitira. So, lahat ng mga magmamana dun sa mga ari-arian ng namatay, ayun, babayaran niya yung tax noon. Yun, ganun po yung estate tax. Napaka bigat po niyan kadalasan. Lalo na po sa mga medyo may kaya sa buhay, yung mga nakakabili ng mga bahay, nakakapundar ng mga sasakyan. Medyo mabigat sa kanila yan, mga kaibigan. Kasi, kaya po, ito po, wala naman po akong pinopromote na mga insurance. Pero napakahalaga po ng life insurance dahil dyan sa estate tax na yan. Kadalasan po, kapag pag yumao tayo, wala tayong naiiwan, akala natin, makukuha na lang ng pamilya natin yung mga ari-arian natin. Hindi po yun, mga kaibigan. Kailangan magbayad pa ng tax sa BIR bago nila makuha. Ngayon, ano pong gagawin ni BIR kapag hindi nabayaran yung estate tax? Mamaya po pag-uusapan natin. Okay? So, pag-usapan po natin mamaya anong gagawin ni BIR. Pero ito po, ang sinasabi dito ni Christian Monsod, isa raw po ito sa mga dahilan kung bakit kailangan i-disqualify daw si BBM dahil hindi pa raw nila nababayaran yung estate taxes ng yumaong Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Ito, tanong ni Zaki Shadow, yes, si Cory Aquino ang nag-appoint kay Christian Monsod kahit siya ay walang 10-year law experience. Okay, nabasa ko na po yung ruling niyan. Alam ko na marami din kasi nagsasabi sa akin na sinabi raw ni Thinking Pinoy. Okay lang naman yun. Kung ano man yung sinabi niya. Walang problema. Pero ito yung akin. Binasa ko po kasi yung ruling. Aside po dun sa ruling, nahati-hati po yung ruling . Merong 5 na nagsabi na walang problema yun. Walang problema yung kanyang kakulangan sa law experience dahil pag pinagsama raw, kapag in-apply daw ni Christian Monsod ang kanyang expertise sa business, parang gano'n na rin daw yun. Yan. So parang 5 justice ang nagsabing gano'n. 4 po ang kumontra. Okay? 4 ang kumontra. Ang sinabi po nung 4, hindi ibig sabihin na porke naging abogado ka, ibig sabihin nun, nagpa-practice ka na ng law. Hindi po. Yun din sabi nung 4. Tapos, 2 yung nag-abstain, if I'm not mistaken. 2 yung nag-abstain. Isa ay naka-leave. So, hindi siya nakaboto. Kaya, ang nangyari, kahit na almost match . So, dahil 5 yung bumoto na okay lang yun. Okay lang daw na wala rong ginawang grave abuse of authority ang Commission on Appointments. Hinayaan ng Korte Suprema. Pero para sa akin, parang mali yata . Parang mas tama yung sinabi ng 4 na judges. Yung 4 na justices na hindi porke in-apply mo ang yung law expertise sa business environment, abogado ka na. Kasi meron daw mga specific actions or specific behaviors ang ginagawa. Hindi, may specific tasks ang ginagawa ang abogado na hindi ginagawa ng mga businessmen.
But anyway, going back. Nakalayo tayo ng konti. So, agree ako dun sa 4. Kasi nung binasa ko yung ruling, yung sinabi nung 4 makes more sense than dun sa mga sinabi nung 5 na pumayag kay Christian Monsod. Meron pa nga example dun yung isang yung ponensya. Sabi ng ponensya. Kahit sino daw na kahit daw nagpapaliwanag ka lang ng law, ibig sabihin daw nun ay pinapractice mo na ang pagiging lawyer. Paano yan? Hindi po ako abogado pero paminsan-minsan nagpapaliwanag tayo ng batas dito. Abogado na po ako nun. Di ba hindi? So, bahala sila. Na yung ruling nung dati. Sexil N, maraming salamat sa iyong super chat. Hello to Sir Roro Noah Zoro, Honey Melvin, MC, Sir Wilbert, Ma'am Arlene Makabenta, and Ma'am Mira Pangkape dyan, Coach. Thank you very much. Ma'am Sexil N. Ayan. So anyway, going back. So yun po yung sinasabi dito ni Christian Monsod, no? Tapos sinigundahan pa yan ng isang interview. Sumobra. Mali. Yan. Na isa pang interview sa CNN. CNN naman to. Ang in-interview po dito si Howard Calleja. Kahapon po ito, no? Kahapon po itong interview na to. Mapapanood ko po sa inyo. Yes, asawa ni Winnie Monsod yan. Kaya alam na. Anyway, going back. Ito naman, komento nung isang one called Howard Calleja, na isang abogado rin, na isa sa mga convener ng isang bayan. So essentially, kaututan dila to ni Antonio Carpio, ni Attorney Carpio. Ay na si Alex Calleja itong si Howard Calleja patawa rin to, pero mas magaling magpatawa si Alex Calleja. Game, tuloy natin ito mga kaibigan. Calleja and one of the petitioners, Dr. Romel Bautista. Gentlemen, thank you so much for joining us on The Final Word. Dr. Bautista, let me start off with you. What kind of petition are you planning to file against presidential aspirant Bongbong Marcos? Well, first of all, good evening, Rico, and to your viewers. Obviously, I'm not a lawyer, not affiliated with any political party, and neither am I a political aspirant in any shape or form. But it is my understanding that somebody who aspires to run to be a public servant, any capacity, much more the highest post in the land, which is the presidency, needs to have a clean background. Wow, clean background daw. Again, through the research, it appears that the presidential aspirant, Mr. Marcos, however popular he may be, as according to his campaign spokesman or lawyer, seems to be not exactly very forthcoming with all the voters. But Dr. Bautista, my question is, what kind of petition are you planning to file? Do you want the COC of Bongbong Marcos canceled, or are you planning a Marcos disqualification petition? Sus, tigilan nyo kami. Essentially both. We want the COC contains a question. And that question is quite simple. It's a one-sentence question. It basically asks the candidate or the one filing the COC whether or not he has been found guilty of a crime or convicted of a crime. And there are only two answers to that. It's either yes or no. And I believe the answer that Mr. Marcos placed was that he was not convicted of any crime. So what kind Contrary of to what the records have shown. What kind of support are you gaining right now for this petition that you will be filing very soon? Since this thing basically broke out, been getting lots of messages of support from various groups.
professionals, engineers, scientists, Wow, ang dami. lawyers, engineers, architects, etc., Hindi kayo na. which are willing to file the petition saying the same. So, with regards to your question, it's quite a diverse group of people, none of which are politically affiliated, by the way. Okay, Dr. Bautista, I'd like to ask Attorney Calleja now, what is the difference between Marcos's certificate of candidacy being cancelled and a Marcos disqualification? Which one do you think, Attorney, will have more weight? Both have, Rico, have a very strong case, no? Cancellation of the COC because of a material misrepresentation, because as already stated by Dr. Rommel, because he said that he has not been found guilty of a crime of moral turpitude. But it's clear in our mind that his conviction for his violation of non-filing and non-payment of taxes in the years 82, 83, 84, and 85 carries with it the penalty also of moral turpitude. Parang nakalimutan si Court of Appeals, ah. Qualification is on his violation of the tax code, Rico. And his violation of the tax code does not even require moral turpitude. It requires a simple violation of the tax code under 253C, which, again, his non-payment of taxes and non-filing of taxes is a clear violation of the tax code, which carries with it a penalty of perpetual disqualification to hold public office. Oy, may Court of Appeals. Rico, we can hold him liable and disqualified to run for any public office. But Attorney Calleja, why wasn't this issue or these cases raised Take in note. past elections? And Take note. Marcos ran and won for as high as senator before, and he was even allowed to run for vice president. His running, Tingnan nyo, this non-issue before, if it was not See? brought up, is of no moment, Rico. It does not make the issue moot. It does not validate his running or validate his candidacy now. All it says was there was no case filed before, but it does not mean that no case should be filed now. There is no, the prescription does not lapse on the filing of these cases. So I think the issue of timing is not even relevant in this case. What is relevant is that Mr. Marcos has been convicted of a crime, and that conviction carries with it the penalty of moral turpitude and the penalty of perpetual disqualification to Nang uuto kayo, oy. Nang Dr. uuto Bautista, kayo. why still file these petitions? Why not leave the decision to the people if they want to Exactly. vote for Marcos or not? Let our kababayans give the final verdict. I think Rico, the everybody who votes needs to be aware of both the plans Ano. of our presidential aspirants, and at the same time also know what their past is about. Now, if you're aspiring to be president and you've continuously failed to pay taxes when everyone else is trying or struggling to do the same, you know, I mean, I can understand. Perhaps maybe he was sick for 1 year, he wasn't able to file his ITR, but to do that for 4 consecutive years and not remember it, I don't recall seeing any news articles saying that Mr. Marcos was hospitalized for 4 straight years and that all of a sudden he has amnesia for about the last 10 years pertaining to him not filing the taxes and him being convicted, hence answering no when the question in his COC came up, asking him whether he was convicted of a crime or not. I think that that's the crux of the matter. Right. Were you convicted or not? Fair enough. Let's answer the simple question. It's yes or no. Okay, fair enough, Dr. Bautista. And Attorney Calleja, when all is said and done, who will decide whether or not Marcos should be disqualified or have his COC cancelled? The Commission on Elections or the Supreme Court? The Commission of Election has a first crack, and whoever is unsatisfied with the decision of the COMELEC, then this will surely go up to the Supreme Court.
Thank you so much for joining us on The Final Word, Lawyer Howard Calleja and Dr. Romel Yan. Bautista. Yan. Yan yung sinasabi nila, mga kaibigan. Okay. Pero take note, nung tinanong sila, alam dito sa interview na to, mga kaibigan, makikita nyo yung motibo. Tinanong sila kanina, bakit ngayon lang kayo nagabla? Nag-file siya ng candidacy for senator, tumakbo for vice president, tapos ngayon nyo lang ginawa to. Anong sagot ni Calleja? Hindi naman importante kung kailan namin final. Basta gusto naming i-file ngayon. Ay! Ay, huli. Huli ka, Balbon. Kasi alam nyo na matatalo kayo sa eleksyon. At dahil matatalo kayo sa eleksyon, kailangan nyo nang ipangbabato. Alam nyo, mga kaibigan, hindi talaga to lilipad sa COMELEC. Hindi talaga to lilipad sa COMELEC. Hindi ito lilipad sa COMELEC, mga kaibigan. Pero anong punto nito? Ang punto de vista nitong pinagagawa ng mga pinksa na to, gusto lang nilang siraan, pinturahan ng bagong pintura ang mga Marcoses, lalo-lalo si Bongbong Marcos. Kasi ang binabato sa kanya kadalasan puro yung mga nagawang krimen under the rulership of his father, 'di ba, si President Ferdinand Marcos. Wala naman silang ibinabato na nagawa mismo ni BBM. Wala naman eh. 'Di ba? Kaya nila binabato ito kasi ito lang yung kaisa-isang posible na pwede nilang masabi na pagkakamali ni BBM, yung tax evasion, kahit naman hindi siya tax evasion. But anyway, so yun yung una. Huli sila dun eh. Tinanong sila, ba't ngayon lang kayo nagrereklamo, hindi dati? Ang sagot, hindi naman importante kung kailan namin final. Ang importante, ngayon namin siya final. At ngayon namin siya gustong i-file. O, di ba? Wala naman daw prescription eh. Wala namang expiration date yan. O. Huli. Tapos itong doktor, ang sabi, tinanong sila, bakit hindi nyo lang hayaan ang taong bayan na mag-decide kung ayaw nila kay Bongbong Marcos o hindi? Ang palusot ni doktor, ang sabi ni Doc, kasi kailangan malaman ng taong bayan kung ano ang pagkatao ng taong binoboto nila. Kung ganyan pala ang usapan, bakit hindi natin i-resolve yung vote buying cases ni Leni Robredo? At yung pag-donate ng foreigners sa kanyang kampanya noong 2016. Akala ko ba gusto nyo lantaran na tayong lahat? Yung isyong hindi nga sinasagot tungkol kay Bolet Banal, ba't hindi natin usisain yan? Oh. Ay, ganun pala. Maraming salamat, Sarah Jenica Toribio. 2,100 na pa-like po ng live ni Coach. Good evening, everyone. Maraming pong salamat sa super chat, Sarah Jenica Toribio. Bakit hindi? Ba't hindi natin usisain yun? Yung vote buying cases ni Leni Robredo. Yung foreign donations ni Leni Robredo. At yung marites dyan na yung relasyon nila ni Bolet Banal. Bakit hindi? Akala ko ba kailangan natin maging honest, maging transparent ang ating mga presidentiables? O ba't hindi natin ungkatin yung cement smuggling ng anak ni Ping Lacson? Diba? Ungkatin na natin lahat. Naman pala eh. Kung ihabla kaya ng kung merong isa dyan na asawa ng ganito, ihabla si ganyan na karelasyon ni ganito, o paano na, di concubinage na yun. Kayer Peregrino, maraming salamat sa inyong super chat. God bless po. Pero anyway, mga kaibigan, saan po ba nanggaling ito lahat? Balikan natin yung sinabi ni Christian Monsod na may 23 billion daw na utang sa estate taxes ang mga Marcoses.
Yan po ay nanggaling din sa isang article ni, siya ulit. Itong maman to, gigil na gigil sa mga Marcos to. Itong si ex-justice na to. Yan. Ayan. September 30 pa pala to. 2021. Medyo matagal na. Ayan. Ito yung sabi niya. Death is certain but not the payment of estate taxes. Ferdinand Marcos died 32 years ago. His heirs, Imelda, Bongbong, Aimee, and Irene, did not file the estate tax return with the BIR as required by law. Neither did they pay any. Uy, malaking akusasyon niya na hindi nagbayad ng estate tax. Talaga? Tingin nyo ba palalampasin ng BIR ang 23 billion pesos in estate taxes? Napakalaking halaga nun. Hindi palalampasin ng BIR yan. Dito niya sinabi. Ayan. Yan. Ito na ba yun? Ito. Ito. Yan. Ay, hindi. Wait. Saan na sinabi yung 23 billion? Ayun. Yan. Kinompute daw kasi ng BIR. Ito daw yung lumabas. 23 billion 293,607 607,000. Ulit. 23 billion 293,607,638. Yan daw ang total. Total yan, mga kaibigan. Ngayon, nag-ano na raw yan, kung pagsasama-samahin daw natin, lumobo na raw yan to 200 something billion. Sana yun? May sinabi siya dyan 200 billion something. So anyway, yan, ito pala. Yan. So more or less daw, umabot na raw yan ng 203 billion something. Yun ang sabi ni Carpio. Ngayon, ito pala, ayan, 203 billion 819 million. Pero may tanong dito si Carpio. Ito yung ito yung ni Carpio palagi. Pansin ko lang ito yung diskarte ni Carpio kapag gusto niyang merong siraan or smear campaign. Ginawa niya ito kay Duterte. Ang sinabi niya, the BIR must renew written demands on the Marcos heirs to pay these tax liabilities once every 5 years. Otherwise, they prescribe and become uncollectible. Okay, so the Ramos, Arroyo, and Aquino administrations have faithfully issued such written demands. Has the Duterte administration done the same? If not, then it is the greatest gift of President Duterte to the Marcos heirs, waiver of a tax debt to the Filipino people, now aggregating 203.819 billion. Yeah. Ngayon hindi ko alam, mga kaibigan. Ito yung ito yung palaging ang chismoso ng dating, di ba? Ang marites ng dating, parang dapat kasi every 5 years nagbibigay ng written demand. Nagbigay daw ang Ramos, nagbigay ang Arroyo, tsaka Aquino administration. Ang Duterte kaya nagbigay na? Parang gano'n ang inaano niya. Parang gano'n ang sinasabi niya. Ang Duterte kaya nagbigay na? But may mga kaibigan, minention niya kasi dito yung what do you call this? Yung date. Kung kailan kung saan niya nakuha yung ruling. Ito. Ayan, June 5, 1997. So hinanap ko po yan, mga kaibigan, yung kaso na yan. Nakita ko po yan dito. Ito po ang number niyan. GR 120880, June 5, 1997. Supreme Court po yan. Ngayon, mga kaibigan, hindi po ako abogado, pero marunong naman ako magbasa. So binasa ko po siya. Hindi buo, kasi masyado mahaba Pero, ito po yung nakita ko. Una, so kinwento po dito yung history. Ayan. So, September 29, 1989, namatay si President Marcos sa Hawaii. Immediately the following year, June 27, gumawa ng special tax audit team ang BIR para alamin kung magkano ang kokolektahin nilang estate taxes. Imagine, di pa nakakauwi yung bangkay, nangongolekta na
binibilang na nila kung magkano yung taxes na babayaran ng mama. But anyway, tuloy natin. So yan. So, nag-file din sila ng criminal charges laban kay Madam Imelda sa RTC sa Quezon City. Yan. So, meron ngayon tax evasion case itong si Madam Imelda. Okay. Ngayon, ito yon. Naalala nyo dati nung unang pumutok tong sa tax evasion, napag-usapan po natin kung ano yung kakulangan sa binayad na income tax ni BBM. Ito po yung number 3. Ayan, number 3 po. 258 pesos, 9,386 pesos, 4,388 pesos, 6,376 pesos. ito yung nireklamo nila na ano daw, kailangan daw i-convict si BBM ng tax evasion. Magkano lang to? Wala pang 30,000 yata to. Anyway. So yan po yung kay BBM. Ngayon, ito po, yung criminal case naman laban kay Madam Imelda. Ito yon. 149,551,000 and 184,009,737 and 40 cents. Deficiency ng kanyang income tax for 3 years. Yan. Ito pong number 3, settled na to sa Court of Appeals. Okay, tapos na yan. Ito mga kaibigan, tapos na rin to, itong number 2. Papakita ko sa inyo. June 13, 2007, QC Court acquits Imelda in 5 tax evasion cases. Yan. So, ito po yun lahat. Acquitted na si Madam Imelda dun sa kaso nito, number 2. So, ito na ngayon ang binibring up nila. Ito na yung binibring up nila itong number 1. Ito yung 23 billion. Ayan, ayan. 23 billion, 293 million, 607,638. Diba? Umiikot lang. Kaya naman itong mga to. Lahat ng pwedeng ibato, ibabato. Ngayon mga kaibigan, ito yung nakita ko dito. Kung mapapansin nyo po, dito sa parte na to. February 22, 1993, nag-issue ng 22 notices of levy on real property against certain parcels of land owned by the Marcoses. Ibig sabihin, nagbigay sila ng notice of levy. Ibig sabihin, kukunin na nila yung property at ibebenta na ng gobyerno. Yung properties na yun. 4 more notices of levy on real property were issued for the purpose of satisfying the deficiency income taxes. So may dumagdag pang 4. So ilan to? 15. May 20. May 26, 6 days later, merong additional 4 notices of levy on real property ang inisyo na naman. So ilan na to? So 22, 26 plus 4, 26 plus 4, 32. 32 notices of levy ang ibinigay ng BIR. Ibig sabihin, ni-research ko po yan, ano ba ibig sabihin ng notice of levy? Ito pala siya. Ayan, distraint or levy. Ito pala siya mga kaibigan. The BIR may seize the taxpayer's personal properties, including but not limited to stock, securities, debts, credits, bank accounts, and rights to personal properties when he or she fails to pay his or her delinquent tax within the required period. Ay, 30 lang nga. Tama. Ba't ako nag-32? Hindi pala 6 yung dinagdag. Thank you, Mark Jerome Bacol. 30. 30 na notices of levy. Nakawa na yata ako kay Lenny. Anyway. Ayan. So, 30. 30 notices of levy. Okay? 30 notices of levy ang ibinigay. Ngayon, hindi po ako sure mga kaibigan kapag ba nagbigay ka ng pag ang BIR nagbigay ng notice of levy ay per property, so isabihin isang notice for one property or dalawang notice sa isang property. Nonetheless, mga kaibigan,
Ito na nga nangyari. Pagkatapos magbigay ng 30 notices of levy, nagbigay ng notice of sale at public auction noong May 26, 1993 sa lobby ng City Hall of Tacloban. Ito ay para sa 11 parcels of land. So binenta July 5, 1993 kaso walang bidder. So na-forfeit ito in favor of the government. So, ano pong ibig sabihin? After nito, saka lamang nag-file ng petition si BBM ng certiorari. Prohibition under Rule 65. Tapos nag-request siya ng TRO. Tsaka preliminary injunction. Ayun, sabi ni Chucky Pulyon, it should be per title, TCT or CCT. Ayun. So, ibig sabihin, 30 properties ang nile-levy ng BIR. Bakit po uli ito ginawa ng BIR? Ito ay para, sabi po dito ni Aziza Hanabakay, ang sabi po niya, ito ay para mabayaran ang tax deficiencies. Ito daw ay para mabayaran ang tax deficiency ng isang delinquent taxpayer. So, halimbawa, hindi ka nakapagbayad ng tax. Ang gagawin ng BIR, kukunin niya yung asset na meron ka na pwede niyang ipambayad sa tax mo. So, yun. So, halimbawa, meron kang 5 million na estate tax. Tapos, meron kang bahay na worth 5 million. Kukunin niya yung bahay na worth ng 5 million. Itatry niyang ibenta ng mas mahal. Or kung hindi niya mabebenta, sa gobyerno na may-ari. No? Ganun siya. So ngayon, may tanong ako. Kasi mga kaibigan, ito pong sinight ni Attorney Carpio. Ito po, GR number 120880. Ito po ay talo dito ang Marcos eh. Ibig sabihin, hindi nabigyan ng TRO ang BIR para pigilan silang ibenta yung mga properties. So, ibig sabihin, nabenta. Or nagkaroon ng attempt na ibenta. Kasi talo yung talo yung mga Marcoses dito eh. Hindi sila pinagbigyan ng Supreme Court. So, hindi ko magets bakit niya sinasabi na hindi pa rin bayad yung 23 billion. Or at least partly nabayaran na yung 23 billion. Kasi nakakuha na sila ng nakakuha na sila ng assets eh. Di ba? At least in part, kung hindi man yung buong 23 billion, at least in part, nabayaran na yung 23 billion. Kasi kinuha na nga ng gobyerno yung 30 properties. Di ba? It's weird. So, 23 billion pala. Ito na yung principal. Dapat bayad na to. Ang sabi ni BJ Cans, bayad na kasi may levy na. Exactly. So ano ba yung sinisingilan na 200 something billion? Ano pa yung sinisingil nila na 200 something billion kung bayad na to? Hindi ko maintindihan ba't sila ganyan. Hindi ko maintindihan kung ba't ganyan. Kung ito ay nabawi na, tulad nga ng sa kwentuhan natin dito, ang sinabi, per notice of levy is equal to 1 TCT. So, ibig sabihin, 30 properties ang kinuha ng gobyerno para pambayad ng estate tax. 30 properties ng mga Marcoses. Nasaan ngayon? Ibig sabihin, bayad na. Satisfied na yung estate tax requirement. Kasi, kinuha na eh. Kinuha na ng gobyerno yung properties eh. So ngayon, hindi ko alam kung bakit naniningil pa to si Attorney Carpio. Ano pa yung sinisingil niya?
Ano pa yung sinisingil nila? Ibig sabihin, kulang pa yung 30 properties na yun, pambayad dun sa estate tax. Tama ba? Kasi si Ramos daw, Arroyo at Aquino naglabas daw ng written demand eh. Written demand for what? Diba? Hindi natin alam kung ano pang nangyayari. At hindi ho natin malalaman, mga kaibigan, kasi kailangan may maghabla bago yan ilabas. Kasi ano yan eh, tax yan eh. Data, covered ng data privacy yan. Pero mga kaibigan, eto nga, meron akong napanood na interview rin ni CNN. Eto, gusto ko itong interview na ito, mga kaibigan. Kasi, partly, tinabla ni Attorney Vic Rodriguez yung mga questions na yan tungkol sa taxes na yan. Di ko po alam kung napanood nyo na to, pero 2 days ago pa po ito. At feeling ko hindi ito masyadong pinapalabas kasi medyo maanghang ang mga salita dito ni ni Attorney Vic Rodriguez eh. Pero panoorin natin, mga kaibigan, para kumalat naman. Pasikatin natin si Attorney Vic Rodriguez. Okay, let's talk about, I want to lay down the facts. I hope you don't mind. So this really stems from what? A prior conviction of former Senator Bongbong Marcos. This happened in 1995, convicted by the Quezon City RTC, affirmed 2 years later in 1997 by the Court of Appeals. Before I go into that, what was really part of that, first I wanted to ask you, this is a fact, no? Attorney Vic, yung conviction niya noong 1995 and affirmed by the Court of Appeals in 1997. Yeah, but this case speaks, alam mo, talagang propaganda ito ng mga yellow wannabe political assassins. Sapagkat ang kasong ito, hihingi ko ang pahintulot mo, Pinky, na mangusap sa wikang Filipino sapagkat Sige po. alam kong maraming... Para maintindihan natin. Tama, naguguluhan sa usapin ito. Wala pong tax evasion na kaso si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Yung kaso pong yan ay simply non-filing of income tax return. At yun po, alam naman din natin na, well, siguro hindi lahat. Subalit ang nature po kasi ng tax case is civil in nature, but with penal provision or penal clause. Kaya nga kung yan yung kasong binabandera nila, alam mo, Pinky, ang naging hatol dyan ay magbayad lang ng fine. Walang imprisonment. At yan ay hindi sa hatulan sa kasong tax evasion. Maling-mali din yung sinasabing siya'y tax evader. Okay. Ang naging hatol lamang Sorry, dyan, sir. hindi nakapag-file ng income tax return. Opo, so I'll cut you there para po maintindihan natin. So, fact, sinabi po ng Quezon RTC na hindi po siya nag-file ng ITR from 1982 to 1985. That's 4 years. Question, sir. Kapag hindi ka ho ba nag-file ng ITR, hindi ho ba ibig sabihin nun hindi ka nagbayad ng buwis? Hence, Okay. tax. Not necessarily. Hindi. Ibang-iba yun, Pinky. Ang, Please explain. Okay, let me be candid as always. We have not received a copy of the petition. I'm just basing it on what you are presenting to me now and with what I know of the case. From 1982 to 1985, yan sa tingin ko siya'y governor. Pinky, pag governor ka, gamitin nating halimbawa dyan sa CNN. Every time you receive your salary, every payday, hindi ba't withheld na yung iyong tax due from source? Di ba hindi ikaw ang nagkakaltas ng iyong buwis na dapat i-remit sa gobyerno? Yan ang trabaho ng inyong kumpanya ng CNN International Philippines. Yan din sa kaso ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Basta pag natanggap niya yung kanyang sahod, bawas na doon yung withholding tax. Pangalawa, for the record, at yan nasa kaso din, hindi nga niya tinanggap yung sahod niya. Yan ay pinadeposito niyang sadya para pagtayo ng isang scholarship fund. So ang di ba? Iba yung propaganda ng mga wannabe assassins. Okay, but sir, if you're saying that automatic po yung kaltas, ano po, we still need to file our ITRs, don't we? Tama. Pero Okay. meron ding nangangasiwa sa Kapitolyo kung sino mag-file niyan.
Correct. Be that as it may, medyo masalimuot yung usaping ito, especially for non-lawyers. Basta't ang klaro lang dito, walang conviction for tax evasion, only for the non-filing of the income tax return. Because Opo. mere non-filing, pwede kang i-penalize eh. And nauwi lang ito sa pagbabayad ng penalty, Pinky. Okay, so what you're basically telling me, sir, as a non-lawyer, and because I want to understand this, kapag hindi po mag-file, ang sinasabi niyo po kaya this is where I wanted to start the conversation. If you don't file your ITR, it doesn't necessarily mean na hindi ka nagbayad ng tax. Ibig sabihin, hindi ka tax evader. Hindi po automatic yun. That's what you're saying. Tama, kasi kung kagaya mo, kung hindi ka nag-file ng ITR mo, pero withheld naman ng CNN Philippines yung iyong tax due. Correct. Sila ang nagbayad ng tax mo. Anong kaso mo? Hindi ka tax evader. Hindi magiging tax evader si Pinky Webb. Hindi lang siya nakapag-file ng income tax return. Opo, okay. It will be unfair, Pinky, if I will brand you as a tax evader. Okay, I see where you're going there, but very important is that for us to file our ITR, to which you admit the former senator, being vice governor during those years, did not file his ITR. Lumulusot. ITR's income tax returns important, Attorney Vic, hindi ho ba? I mean, kasi, di ba, yung allegedly, non-filing of ITR cost, if I'm not mistaken, di ba, Maria Lourdes Sereno, her post as Chief Justice, hindi ho ba yung ITR din ng Chief Justice Salin yun, salin. Renato Corona, binusisi din during the impeachment proceedings? Hindi ho ba that is a very important component to be able to file that every year? Tama yun, Pinky. Hindi naman natin itinatanggi yun. Kung may lapses man on his part that time, it should have been, but you know, it's history 40 years ago. Dapat talaga tayo nagpa-file. Kahit nga zero ang income mo, dapat nagpa-file ka ng income tax return. Di ba? Subalit, kunin mo, Pinky, yung buong konteksto nung nangyari. Remember, noong 1986, bumagsak ang gobyerno. Kaya nga nagkaroon ng revolutionary government, hindi ba? Correct. And then, paano makakapag-file ang tao ng paano niya maiko-correct yung kulang niya ng income tax return. So kunin natin yung buong konteksto. And apart from that, again, I do not like to dwell on the merits here because I have yet to read it, but I'm just basing it on what you're asking me now, from me now. Ang importante riyan, i-disabuse natin yung pag-iisip ng sambayan ng Pilipino dahil sa propagandang ginagawa nitong mga yellow wannabe political assassins. Walang tax evasion, walang tax evasion ang non-filing lang po, failure to file the income tax return. Magkaiba po yun. Mga kaibigan, pause ko lang yung sandali kasi gusto ko explain yung punto ni attorney. Kasi si Pinky may gustong meron siyang gustong nakakainis si Pinky dito meron siyang gustong hugutin Sa po kasi, ang sistema po kasi ng pag-withhold ng income tax, lalo na po pag employed po tayo. Sa mga empleyado po dito, sigurado ko makaka-relate kayo. Kayo po ba ever sa inyong empleyo nagpunta ng BIR para mag-file ng inyong income tax return? Malamang sa malamang po hindi, lalo na po pag kayo po ay empleyado. Bakit? Ang umaasikaso kasi niyan yung kumpanya. Yung kumpanya, automatic kinukuha yung income withholding tax. Okay? Automatic po yun. At every month, ang nagpa-file din po niyan, automatic ay yung kumpanya. Ganun din po sa gobyerno. Automatic po kinukuha ng gobyerno na wini-withhold ng opisina ng accountant yung withholding tax. Ganyan din po sa gobyerno. Tapos automatic ang magre-remit nun o magfa-file ng yung income tax return ay yung opisina mo, hindi ikaw, hindi personally pupunta ka ng income ng BIR para mag-file ng income tax. Ang gustong patunguhan dito ni Pinky Webb, yung pangalawa, ang sinasabi niya, nagpunta ba si BBM sa BIR para mag-file ng kanyang income tax? Hindi ho niya kailangan gawin yun. Hindi ho niya kailangan gawin yun. Pupunta lang siya ng BIR or ang pupunta sa BIR ay yung opisina niya. Yung opisina niya. Pipirma ka lang dun sa income tax return mo, tapos wala na.
Every April yan. Usually every February, March, April, nagpipirmahan na kami ng, ng ITR namin. Oh. Ganun din po. Ngayon, kung may sisisihin tayo kung ba't hindi na-file yun, dapat ang sumagot dyan, yung opisina. Yung opisina ni BBM ng doon sa Ilocos noon. Eh wala na, ganun na talaga. Hayaan na natin yan. Tapos na eh. Sabi ni Cheryl Jennifer, I'm a government employee and I never go to BIR office to file. Exactly. ITR po, income tax return. Income tax return po yan. Pinipirmahan po yan para every year. Para ebidensya na nagbayad ka ng yung income tax. But anyway, yun po yung sinasabi dito ni Pinky. Mali po yung assumption niya. Kasi ang sinasabi niya, parang pinapalabas siya sa sinasabi ni Attorney Vic na, hindi pala nagpunta si BBM sa BIR para mag-file ng income tax niya. So, ibig sabihin, hindi nga siya nag-file. Hindi rin siya nagbayad ng kanyang tax. Ay, mali. Mali po yung conclusion. Mali. Mali po yun. Pero anyway, tuloy po tayo. Sir, ang sabi niyo ho kung hindi po ito criminal case, itong non-filing of ITR. But why so? Why did the Quezon City Regional Trial Court back in 1995 impose a fine and a jail term of at least 9 years to the former senator? Na gusto ng judge. Tax case is civil in nature, Pinky. Subject siya sa fine but with penal provision or penal clause. Ang tinitingnan mo, Pinky, ang dinidiscuss mo sa akin ay yung RTC. Discuss mo yung Court of Appeals decision. Yes, correct. Correct. Appeals decision, ang sinabi doon, magbayad ka lang ng multa. At yun ang executory. Yun ang dapat nating tingnan, hindi yung RTC. Correct. I do not want to... Yes, hierarchy of courts. For us, this is a nuisance petition. But I know where you're headed, Pinky. Let me just tell everyone that during that time, the case was filed 1995. And sino ba presidente noong 1995 hanggang 1992, 1998? And in fact, the one who let this all out in his column, I think, was part of that administration way back then. So you're talking about former Senior Associate Justice Antonio Carpio, sir? Oh, absolutely, because he's the one who brings this all out. Okay. I mean, you're saying it. So there's nothing, so it's very clear, no? Wala po tayong anything. I don't think there's a secret to it. Was it never a secret that he was the one who brought this out? No, but it was in a column. That's why I was saying, so we're clear here. So, okay. So, point raised. I was gonna go there to the Court of Appeals decision. Meron pong jail term kasi doon sa Quezon City RTC. Tapos, it was removed by the CA when this was affirmed in 1997. Okay. Meron pa ho akong tanong dito before we move on. Nagbayad po ba si former Senator Bongbong Marcos nung kanyang penalty, yung pera po na inimpose ng final judgment po ng CA? Was he able to pay that? I will not answer that in your program now, Pinky, dahil papadaliin namin ang buhay ng mga yellow wannabe political assassins. They should have done the research bago sila nag-file ng nuisance petition. Yes. Alamin ninyo yung kaso ninyo. Bakit sagot nung hindi nila nalalaman? Dapat bago nyo final, nag-complete staff work sila, nag-due diligence check sila. We will not supply them whatever is missing in their petition. Napakaswerte naman nila. Okay, we need to talk about Section 12 of the Omnibus Election Code, but we need to take a very short break. The source will be right back. You're watching The Source on CNN Philippines. I'm Pinky Webb. Our guest today, the spokesperson. Bigla na pa commercial. Bongbong Marcos, Attorney Vic Rodriguez. Attorney Vic, let's talk about that particular provision of the Omnibus Election Code, Section 12, that basically says ito po, anyone who has been sentenced on final judgment for any offense, former Senator Bongbong Marcos po yan, with a penalty of more than 18 months, tanggal na po si Senator Bongbong Marcos dyan dahil natanggal nga po yung penalty ng more than 18 months. Pero ito po yung susunod or for a crime involving moral turpitude shall be disqualified to be a candidate and or hold any office.
So, we are clear on this, sir. Yung pong final judgment, nandun po yung si BBM, pero yung offense po na more than 18 months, tanggal na po siya kasi tinanggal ng CA yung jail term. Okay. Doon po tayo sa tinatawag na moral turpitude, sir. Okay. Ang ibig ho sabihin kasi, tinanong ko na rin at ni-research ko kung anong ibig sabihin ng moral turpitude. But if we were also to look into the colo or the interview of the former Senior Associate Justice, kapag hindi ka daw mag-file, this is how I understand it, sir. Kapag hindi ka mag-file ng ITR mo ng isang beses, pwedeng nakalimutan mo according to SAJ Carpio. Pero kung repetitive yan, hindi na, that could possibly constitute the crime of moral turpitude. Sir, please react. Alam mo, ang problema kay retired Justice Antonio Carpio, siya mismo hindi naniniwalang may buhay itong kasong kanyang inudyukan. Sapagkat siya'y naniniwalang malakas ang kasong to, Pinky, I'm sure he will be the petitioner. Subalit, eto na naman, nagumamit kung sino-sino, na kung sino-sinong grupo di umano nag-file ng kaso at ini-invoke yung moral turpitude. Bigyan ko kayo ng isang malinaw na example. Ang ibig sabihin ng moral turpitude, yung karumal-dumal, yung kasuklam-suklam, yung kasumpa-sumpa. Ang kaso halimbawa, alam ito ni retired Justice Antonio Carpio, yung marami silang petition tungkol sa kasong homicide. Pag sinabi mong homicide, may namatay, hindi ba? Automatically, isipin ng tao, pag nakapatay ka, may moral turpitude involved. Subalit malinaw din sa mga naging desisyon ng Korte Suprema, hindi lahat ng kasong homicide ay merong moral turpitude na involved. Pagka ikay nakapatay at merong presence yung tinatawag nating justifying circumstance o mitigating circumstance, halimbawa na lang, yung self-defense, wala kang intent to kill. Although nakapatay ka, walang moral turpitude doon. Doon sa binibintang na naman nilang propaganda, again, these are all propaganda. Ang sinasabi is non-filing of income tax return, kaya kapag nauwi lang ito sa pagbabayad ng penalty. Walang sinasabing moral turpitude. This is by any stretch of imagination, talagang napakahinang kaso. At naawa kami sa COMELEC sapagkat binubuhusan nila ng kanilang propaganda, ginagamit nilang platform to use COMELEC as their propaganda venue. Launchpad ng propaganda, imbis na tulungan natin ang COMELEC makapag-concentrate at makapaghanda sa mas mabigat at mas seryosong trabaho sa nalalapit na 2022 election, ginagamit pa natin sila bilang venue to launch their propaganda. But isn't it well within naman po the responsibility of the COMELEC to accept disqualification cases? Trabaho po nila yon, hindi ho ba? Tama, pero hindi trabaho ng bawat mamamayang Pilipino buhusan ng walang kakwentang kaso o petisyon ng COMELEC para lamang siraan ang pagkatao ng isang kandidato. So, Attorney Vic, this is my question. With regards to the question on the crime of moral turpitude, doon po tayo. Are you in agreement, or would you say otherwise, that the COMELEC, this could be a test case, if you may say so, or is it well within their jurisdiction or their responsibility or power to determine the crime of moral turpitude? Or, sir, will this be up to maybe the Court of Appeals or the Supreme Court? Ang moral turpitude kasi, makikita mo if you scan the numerous jurisprudence and the Supreme Court decision, Pinky, case-to-case basis yan. Depende sa kaso. Basta't ang nakakasiguro tayo, ngayon nag-uusap tayong dalawa, ang murder, merong moral turpitude dyan. Ang estafa, merong moral turpitude dyan. And in some cases, yung libel, merong moral turpitude dyan. Pero sa kasong ito, sinabi na rin naman ni retired Justice Antonio Carpio sa kanyang forum at kami nagpapasalaman. Conclusively, he stated that there is no basis to file a disqualification case against presidential aspirant Bongbong Marcos. Klaro. Tapos, dinugtungan lang niya ito, subalit, maaari tayo siguro makapag-file kung sino man dyan ng isang test case. Subukan natin yung moral turpitude angle. Eto na nga yun, yung kanilang propaganda petition na i-final ng isang araw sa Commission on Election. But when you talk, I understand what you're saying with moral turpitude, sir. But again, let me go back to my question. Do you believe COMELEC has the power, the responsibility to
determine the crime of moral turpitude that could be that a candidate may be liable for, hence ma-disqualify po siya? I would not answer that now, Pinky, because we have yet to read the petition. But we will include certainly that angle that you're trying to lead me on to. When You're trying to lead me on. Our answer. Lalagay namin yan. Meron kaming, alam namin kung saan sila patungo. At alam din namin na isasagot namin yan. But then again, as I've told you, sinabi ko sa iyo, let us enjoy as well yung period of time provided by law for us to prepare a very, very intelligent and complete answer. And you're ready for this, sir? Handa na ho kayong sagutin basta't makuha niyo yung official copy. Yes, gusto nga namin, matanggap na namin para para tapos one less job to do on our table, matanggal na ito. Okay. Pero obviously, attorney, meron na po kayong strategy dito on how to answer it. You're just saying that you can't obviously share it at Yes, the because moment. it's a settled case. This has been litigated and has been answered how many years back, and they're just trying to resurrect again because of these yellow wannabe political assassins that keep on moving and reviving old political attacks against presidential aspirant Bongbong Marcos. Let me just take this opportunity, Pinky, that it's clear in the mind and vision of Ferdinand Bongbong Marcos that this election, this forthcoming election, is about the future. This speaks of the future of the country. This speaks of the future of the nation. And this speaks of the future of every Filipino, including you and me. Yun. Mga kaibigan, sasagutin ko lang ng hindi ko alam kung ito rin sasagot nila, Attorney Vic, kung meron jurisdiction ng COMELEC. Pero, meron kasi akong nakitang ruling. Papakita ko sa inyo yung ruling na yun. Ito, tagal, ayan. Ito yung ruling kung saan nagsabi ang Korte Suprema na yung failure to file income tax returns ay doesn't constitute moral turpitude. Okay? Papakita ko sa inyo. Kasi, sinagot din po dito actually yung question ni Pinky Web. Kasi mga kaibigan, papakita ko sa inyo. Wait lang. Yun, to. Ang sabi po ng Korte Suprema, kung pwede bang maghusga ang ibang mga judicial bodies about as to what constitutes o kung ano ang mga krimen na pwede nating ma-define as may moral turpitude. Sabi, we however clarified in Delatore versus Commission on Elections, malinaw yan that not every criminal act involves moral turpitude. Yan, malinaw yan. And that, ito yung sagot sa tanong ni Pinky Web. As to what crime involves moral turpitude is, lalakihan ko para mas maganda, for the Supreme Court to determine. Ibig sabihin, walang karapatan ang COMELEC. Actually, I would even dare say, MTC, Municipal Trial Courts, Regional Trial Courts, even Court of Appeals. Wala ho silang jurisdiction o karapatan. Jurisdiction na lang. Para sabihin na ang isang krimen ay may moral turpitude. Ang pwede lang magsabi ay Korte Suprema. Malinaw naman Di ko naman siguro na misunderstand to. Ayan. We however clarified in Delatore versus Commission on Elections that not every criminal act involves moral turpitude and that as to what crimes involve moral turpitude is for the Supreme Court to determine. Napakasimple. Simpleng-simple.
Siguro sinisecret pa nila Attorney Vic. Korte Suprema lang ang pwede daw magsabi. Sabi ng Korte Suprema, kami lang ang pwede. Kami lang, sabi ng Supreme Court. Oh, sinong nagsabi niyan? Nung panahon na to, Associate Justice pa lang siya. Pero, naging Chief Justice to eventually. Diosdado Peralta ng Korte Suprema. Sabi ng Korte Suprema, hindi raw pwede ang COMELEC ang mag-decide ng mga krimen na merong involved moral turpitude. Korte Suprema lang daw ang pwede magsabi. So, paano na? Paano na? Paano na? Kaya nga mga kaibigan, it's very interesting talaga, no? Nakakagulat. Actually, well, nakakagulat nga ba? Hindi na siguro. Pero hindi na ako nagugulat na ginagawa nila to. Siyempre, eleksyon. At sobrang hina ng manok ng liberal. Sobrang hina, mga kaibigan. Wag na ho natin i-deny na napakalakas talaga ni BBM. Ngayon, as in, napakalakas niya. Napakalakas. Lalo na may support may support ni Bato. May support ni Mayor Sara. May support ni Governor Gwen. Alam natin yan, mga malalakas yung mga yan. Oh. Di lalo pang lumakas. So, ang tanong na lang ngayon, hanggang gaano katagal nyo gustong patagalin to? Kasi, mga kaibigan, hindi to kayang umabot hanggang next year. Ito yung mga tipo ng issue na hindi mo mapapatagal eh. Hindi katulad to nung sa West Philippine Sea. Na ongoing pa yung issue, kaya pwede pa siyang pag-usapan. Ito hindi. Resolved na kasi yung issue. May support pa pala ni Chavit para sa Norte. Anyway, ito kasi resolved na yung issue. Resolved na yung tax evasion. Sinabi na wala siyang ginawang tax evasion, si BBM. Actually, pati si Imelda, wala rong tax evasion. Tapos, resolved na rin yung issue sa yung sa moral turpitude. Resolved na yan. So, anong pang ibabato nila? Ano pa ibabato nila? Wala na sila ibabato. Ito pala, tama, recently si Enrile din, inano siya. Nakita ko kanina yung anak ni Enrile tsaka si Enrile bumisita sa bahay nila. O in-endorse din si BBM. Sabihin na nating ancient na si Enrile pero pero may impluwensya pa rin si Enrile kahit papaano. Andiyan pa yung INC, sigurado. So mga kaibigan, good luck. Good luck talaga. Good luck talaga. Sorry. Sa mga pinklawan na nanonood sa atin sa YouTube at sa Facebook, ay good luck na lang talaga sa inyo. Mag-ano na lang kayo, ituloy nyo na lang yung mga whatever rally pinaggagawa nyo. Mga caravan nyo. Gawin nyo na lang yan, walang problema. Good luck sa inyo. Good luck na lang sa inyo. Anyway, mga kaibigan, hanggang dyan na lang po muna tayo ha. Kasi weekend naman ngayon. So, gusto ko lang talagang mambasyo. Gusto ko lang talagang mambasyo. Kaya ako napa-live ngayon. Yes, si Defensor din. Ayan. Actually, di ba may interview pa nga si Defensor, ang sabi niya. Baliktad nga daw, imbis daw na sila yung nakakatulong sa kandidatura ni BBM. Parang baliktad nga daw yung nangyari. Parang si BBM pa yung nakakatulong sa kanila.
Kasi kapag alam ng mga tao na sila ay kaalyado ni BBM, automatic daw parang kasama na sila sa iboboto, parang ganun. Yun yung sabi sa interview ni ni Kong Defensor. So, sa mga pingsa, mag-TikTok na lang kayo. Oy, by the way, mag-TikTok din kayo ha. Kahit hindi yung mga kahit hindi kayo nagpapakita ng mukha. Kasi, mukhang matindi ang purge. Matindi ang purge sa TikTok, no? Marami tayong mga kasamang na natatanggalan ng account. So, ayun. So, mga kaibigan, hanggang dyan na lang po muna tayo muli. Okay, magkita-kita po tayo sa Lunes, mga kaibigan. At don't forget to like, share, and subscribe. And huwag niyo pong kalimutan na lagi po tayong 11:15 PM. Nagkataon lang po na meron tayo today. Dahil wala lang, nasa mood ako. Nasa mood ako mang-inis. So I'll see you all on Monday, 11:15 PM on our next Coach Jarret Live. Bye everyone. See you all on Monday.